Assalamualaikum brother and sister, welcome to Pop's Moto Vlog. Pop's second day ko dito sa Takawayan. Alam niyo na, kita niyo na doon sa isang video ko, kararating ako dito kahapon by using motorbike. So this is my second day. So ngayon project ko gagawa ko yung side panel bracket saka top box bracket. So pili ko ito yung isang shop dito sa Takawayan. Gagawa sila tricycle, super mabait, tapos sobra tama yung presyo nila, sobra mura. So ngayon pupunta tayo doon, ulit na tayo dito sa National Highway 26 going back towards Manila. That shop is around 8 km from Bayan, along the highway siya. So samahan niyo ako, pupunta tayo doon, tignan natin kung paano tayo gagawa, anong material gamit nila, ano measurement, everything. So stay tuned, keep watching, and thanks for supporting my channel. God bless. A few moments later. Dito yung highway papunta Takawayan. So dito mga 8 kilometers away from the bayan. Dito yung isang shop na gawa nila tricycle. Yun yung kilala ko. And they are very mabait and very tama ang presyo. So dito yung moto. Gagawa tayo yung side panel saka yung rack sa likod. Ginagawa mo? Ay mga paps, ito start na nila. Kita nyo may proper tools sila to bend the pipe or tubo.
gamit nila schedule 40 na GI pipe, which is hindi na agad-agad yung kalawag. So tapos yung gamit nila makapal na flat bar. So they just charge me 1,500 pesos only, and I give them 200 tips kasi super sila mabait, super matibay ang gagawa nila, and according to the demand, according to my design, kung ano gusto ko, perfect siya. So that's why sobra ako tiwala sa kanila. That's why ganun kalayo ko pupunta to make this bracket. So I am 100% satisfied with their job. So ngayon malapit na, final welding na sila. So after this welding, mag-grind lang, and then pupunta tayo sa bayan, doon sa isang auto shop, doon tayo mag-paint. So yun, mamaya papakita ko sa inyo yung final result. Yan guys, ito yung grind. Malakas ulan din magbigla start ito. So pero tuloy pa rin yung trabaho yan. Malakas ulan, tuloy pa rin trabaho nila, mga 4 hours tapos na sila. Yan, yung kabit na nila ito, attach nila yan. Kita nyo kano kaganda, kano ka perfect yung bending, tapos welding, malinis ang trabaho. Dito na tayo ngayon sa paint sa isang shop sa bayan. Dito rin ako gagawa ng yung upuan ng motorbike. Super soft, super maganda. So dito bayad ako 800 for the labor, kasama na yung seat, and ito yung lahat ng bracket mag-paint. Yan yung primer, mamaya yung paint nila yung black. So ito guys, yan yung kita nyo, black paint. So yan yung final atsura. So after dry na siya, I will show you how it look like. Baka abutin tayo gabi. So ito na guys, sorry low light. Ito yung final atsura na lahat ng brackets. So yan, mission accomplished. So yan guys, super maganda, super matibay. No, 100% satisfied. Thanks for watching. You said never let me